Good morning! Happy Thursday guys! Ayan, editing pa rin ako ng vlog nung Tuesday ata to. Yun. Natapos ko ba yung vlog kagabi? Hindi ata. Pero ayun nga, nagsimba kasi ako sa Baclara tapos, syempre mga tinapos na naman sa shop. Yan, then, yun na, umakyat na. Tapos si daddy hindi natutulog dito sa sa kwarto for 3 days na simula pagka-uwi namin kasi inuubo. Alam niyo yung kahul ng kahul. Sabi ko doon ka sa labas matulog. Doon siya sa sofa. 3 days na. Nakakahawa nga. Akala mo outside ako lambo na mister. Doon siya sa sofa. Nagtitiis ng init. Kasi, di ba, talagang inaaway ko siya kapag pagka na-i-istorbo yung tulog ko. Yan, pati nga yung computer niya, sabi ko ilabas na lang dito sa may pintuan. Sa dati kong pinagpwestuhan nung dito. Sa pagkalabas mismo ng pintuan namin. Ayaw niya. Sabi niya pagkagaling niya daw. Dito ulit siya matutulog sa kwarto. Hindi, dyan ka na sa labas. Galit na galit sa akin kahapon. Parang gustong-gusto mo nasa nasa labas ako. Ayaw, ganun. Sabi ko kasi nakakapag-rest talaga ako ng maayos, yung walang tunog ng computer, ng ng laro niya, walang mga ilaw na, alam niyo yun. So yun, nandun siya. 3 days siya na dun. Simula nung one day. Anyway, ayun, good morning. Inantay ko lang si Jada kasi pinakuha ko yung yung mga gulay na in-order ko sa nanay niya. Kasi maaga pa naman 8:38. Nagising ako ng 4:30, nag-CR ako, and then nakatulog naman ako ulit. So, yun, ang sarap sa pakiramdam kasi kapag kumpleto yung tulog mo. I mean, nakakapag-rest ka talaga ng maayos kaysa yung kulang ang tulog mo, sakit sa ulo, na-istorbo yung tulog mo, 'di ba? So, ayan, tulog is life sa akin, guys. Wala pa ba si Jada? Anong gusto niyong ulam? May sabaw na mainit. Ha? Sabaw? Mas may sabaw na mainit. May sabaw daw na mainit. Siya na tutulog eh. Ang lolo nyo. Grandpa! Musta ka na, Grandpa? Mukhang lolong sakiti na ewan eh. Nagpakuha ko kay Jada ng Butingham coffee. Yung green. Mas masarap nga to guys kaysa sa kaysa sa white. Ayan, yung 32 in 1 na coffee from Thailand. Tsaka puro herb yan, Yan. Kaya pwede ito sa sa may diabetic, sa may sakit sa puso. Basta yung mga talaga, mga sakit na talagang seryoso. So, pwede ito. And nakaka-lose din siya ng weight. So, ayan. Kape na ako. Tapos, binabad ko na rin yung yung binili kahapon ni Rico na isang pirasong isang piraso lang pinabili ko. Yung favorite kong pinaka-favorite ko sa lahat na isda. Yung pampano. Yung ko, adik ako sa pampano talaga. Napakasarap. Compare dun sa isang isda na sinasabi kong walang kalansa-lansa. For me, pampano pa rin guys. Ayan. Ang sarap ng laman niya. Very nutty kasi yung flavor niya. Pati mga taba-taba niya. Collagen. Sarap. Sobrang enjoy ko. And speaking of collagen, ayan. Yung Sola Glow. Ano ko na rin. Sinabay ko na. Inumin na natin muna. Bago tayo gumawa ng egg drop soup daw ni Daddy. Nagaliding-ding Yum. Ayan, dumating na si Badingding. Si Jada. Ano kaya yung binili niya? Nagamit niya daw yung 35. Ayan. Anyway, let's see kung nandito lahat ng in-order ko. Ayan, konti-konti lang din yung pinabili ko. Ayan, ampalaya. Favorite ko yan, ampalaya. Tapos, bok choy. Ayan. And then, talong, of course. Yung talong ang pinadamihan ko kasi minsan prito ako, nag-iihaw, nagtotorta. Yan. Ay, karami naman yung sili.
Dapat pala 1/4 lang pinabili ko. Or 1/4 na to. Dapat pala 1/8 lang ano. Pero nakakita ko sa ano sa Homebodies na i-freezer lang daw para ma-prolong na naman yung life ng sila eh. So yun na lang gagawin natin. And then ito, ang dami na pala ng mga kalahati. Yan, green beans. Tapos bell pepper kasi gagawa nga dapat ako ng chili con carne. Baka bukas na lang. Tapos tomato. Then ceiling green. Same sa ceiling green, lalagay ko na lang din sa ano, sa freezer. Tapos isang carrot lang. Then luya syempre kasi may liga ko sa isda. Kailangan lagi akong may luya. Tapos ito, bawang. Then Baguio pechay. Tapos cabbage. Sabi ko maliit lang talaga. So very good yung kapatid ko. Then white onion. Tapos pipino. Ayan. Bisa natin magngata-ngata na naman ng mga ano, gulay-gulay. Tapos yun, celery. Stock lang naman yung kailangan ko dito guys para sa ano. Para sa chili con carne. Parang pwede ito sa hamham, no? Nakita ko yung sila hamtaro. Makain ng celery. Pwede kaya yun. Kaya ma-deads naman yung mga hamster namin. Tapos syempre, hindi pwede mawala ang kalamansi. Yun. So, ito, nasa 534 lahat ito. So, yeah, kasi nagmahal yung ano ngayon, yung mga gulay. So, di ba, kaya rin na kaysa pag sa ano, sa, tag dito, sa supermarket mo binili yan, o, mga 800 to 1K na siguro. Or hindi na, okay lang. So, ang pinaka hindi nawawala sa akin guys, sa amin, especially sa pamilya namin, kalamansi, tsaka sili. Itong dalawang to. Kailangan hindi nawawala ito. Nagpakulo na rin ako ng tubig para sa egg drop soup. Yan, bone broth soup base yung nilagay ko. Tapos kung hindi pa malasa, mag-add lang ako nitong ano, 4 color lang. Yung chicken cube. Then, meron ako ditong ano, green onion na pinitas ko doon. Yan. Tapos nakapag ano na rin ako ng itlog pala kanina. Nakapaglaga na. Yan, back to itlog-itlog na muna tayo. Hindi ko pala napakita kahapon. Ba yun? Kahapon ba tayo nagpagupit? Isang araw. Ayan na. Tanggal na mamas mo. Pogi. Ayan, pupunta siyang ano eh. Dentist niya. Magpapa-adjust siya ng ano, braces. Ano yan? Second adjustment mo? Third. Third na ba? Agad?
Bilis ah. Pagbabago naman ba? I see. Ano second pa? Di ba mas mapogi ka na, ano? Maiksi buhok mo. Ano, Grote? Sasama ka ba? Adjust ka rin. Papa-adjust yan. O, tamo na muna na siya, oh. Hindi mo daw kasi nilalakad, eh. Tamo, muuna pa yan. Oh. Poknat! Dito muna. Poknat! Pupunta siya dentist, eh. Dito muna. Mamaya ng hapon na lang. Nga! Uy! Sabi sa'yo, ano mo nga muna, nak. Paihiin mo lang. Hello. Grabe, no? Ka-dark ng lips. Ayan, ginagamit ko yung plum naman ng MQ Cosmetics. Ayan, nag-iba na yung ano niya, guys. Kasi siguro dahil nalalamigan yung beeswax niya. Parang namuo lalo. Hindi siya katulad ng dating consistency niya na smooth lang. Ito parang nagbuo-buo na. Pero okay lang naman. Tapos mas lasa mo yung yung wax. Ayan, tsaka ng dark na yan. So, ano lang natin yan. Hayaan lang natin for a few minutes. Tapos, i-wipe off natin. Para makita yung tunay na kulay. Anyway, ayun lang, mag-aayos lang para makababa na. Tinapos ko pa kasi yung last na vlog. Yan. Pero wala tayong pending. Diba? Kaso, wala naman akong sunscreen. Iniwan ko kasi sa sa punkan. Ito na lang. Yung tinted. Sunscreen pa rin naman to. Tinted. Nga lang. Pero mas maganda sana kung. Teka lang. Hanapin ko lang. Baka meron pa. Naglinis kasi si auntie eh. Pag naglinis si auntie, nabubulabog yung ko. Yung lagayan ko. Hindi ko alam kung saan yung pinagsisiksik. Besides, yan. Si daddy. Inom pa. Kulit mo ha. Tsaka, tagdan. Hilig niya kasi sa matamis. Tapos hindi uminom ng tubig yan. Siguro yan may tonsillitis na sakit lalamunan. Tapos ubo. Yung ilong, ayusin. Yung ilong na may thread, ayusin. Tapos gamitin ko tong etong binigay sa akin ng Vice Ganda Cosmetics. Vice Cosmetics. Yan. Yung mga pangkilay. Hindi ako marunong gumamit na itong tinry ko na siya. Yung gel. Talaga hindi ako marunong mag-gel, guys. Pencil, tsaka lang. Powder lang. Yan. Kasi wala naman talaga akong kilay eh. So, pagka ginaglide ko ng gano'n, walang kakapitan. Diba? So, itong pen na lang. Na Beachicles Brown. Beachicles Brown. Ay! Ano pala to? Paano ba to? Yan tayo eh. Ayan, nabibigyan tayo ng mga ng mga PR kit. Di ba nung gumamit? Nakita ko kayaan ginaganong-ganon niya lang. Para yung mga mamimik yung mga hair lalo. Pero in fairness kaso since wala akong hair, paano ko siya imimimik? Ang ending, yung gel pa rin ang nagamit ko, guys. Pero okay lang. Maganda rin naman yung gel, oh. Tsaka mabilis siyang para siyang ginagamit mga ng mga artist talaga. Mga makeup artist. Yun, ang galing niyang ang bilis niya matuyo. Ang ganda. Hindi ko nga lang mapantay. Tingnan, ito ang ganda na pagkakagawa ko. Ito mukhang ewan. Pambruha. No? So, ayos-ayusin na lang natin. Ang ata yan? PVC? Wala pa yung lockset. Kaloka. Tapos ito for Australia. So, ayan nga. Collagen. Collagen pa lang yung dumadating. Wala pa daw yung Laxcent. Baka end of the month pa. Clean up. Clean up. Galing nga. Thank you. O, sige nga.
Uy! Shoot! Shoot sa box! Oo, galing! Oh, di mo na kinount. Oh. Naku, ikaw na naman Percy ka. Pati ba naman dyan sa ano, nakakapunta ka? Goy, Percy boy. Dali, more pa. Kunti pa. Gala. Ayan, sumama ako ngayon sa mga bata. Kasi nagpa-injection sila, sila Lucas. Diretso daw dito sa Blue Bay. Ayan, sumama na rin ako. Bakit? Gusto mo mag-enjoy. Sama mo bagets, di ba? Hindi mo ko yung boys doon. Dami ko pinapagawa sa boys doon. Tumawa ka sa trabaho. Sabi ko sa inyo, mainit pa eh. Uwi na tayo, Shane. Uwi na tayo? Saan kaya sila? Dito sila, oh. Ang init pa eh. Pumachus. Bayan mo siya. Uy, sus, ang sapin nyo. Nulubog na nga kami. Nulubog kami. May ganyan din ako eh. Kaso, hindi na ako umakyat eh. Natawad na ako umakyat eh. Oh, dito na pala si Jada. Naglakad lang kayo? Ang ganda ko dito. Char! Tinan mo yung ilong ko, may nose line. Kaya nga eh. May galagay ako ng nose line kanina, di ba? Yan. Pamilya. Mga kapatiran ko, grabe ang size nila, no? Boom. Boom, Buddha. Boom, Buddha. Naghanap Boom, na naman kayo ng Buddha. baray. Joke lang. Pala din na. Boom, gutom. Hindi naman naandar yan. Grabe ate, oh. Pulang-pula ka na, oh. Sumat puno. Namula. Grabe ang skin niya. Hindi siya pwede uminom ng alak. Tamo agad eh. Halata eh. Mhm. Sampal pag uminom. Yan, tas ano, bumili kami nito. Yan, tinikman lang namin. Maraming ano dito, oh. Ayan, mga stall. Parang food, food bazaar. Ayan. Pag daw kasama, sasama. Maya-maya ano na to, marami ng tao. Ay, Jada. Bumili daw. Hindi nagkamali si Mika pag andito si ate. May finance. Sabi sa'yo, antayin natin si ate. Alam mo si ate Dayan, nauuhaw na si Nicole. Mamaya ka na uminom. Grabe. Sabi naman ni Mika, antayin natin si Tita Mapi mo. Mabuburaot. Grabe to. Hindi, dapat kasi pag ano, planuhin nyo pag gato may picnic. Di ba meron ng mga ano, yung lag picnic na ano, yung makulay nga, Okay, na maraming ano. Hindi. Yung ano, yung parang baunan na ano, sinauna na sa mga outing-outing, oo. Nakita ko nun. Kaya nga eh. Ganda nun. Pa natin to sa ano. Kahit buong kaldero, ano yun mo. Malapit sa baul. Oh, baby! Baby! Ah, ayaw. Ayaw. Ayaw, watermelon. Ako si Tata, gusto watermelon. Ah, hingi ako. Hingi. O, si Kuya na lang. Sarap. Chocolate yun. Hingi. Hingi. Shiny. Hingi. Ah, chocolate. Sarap naman niya, watermelon. Binibigay sa'yo. Ew! Daing! Hindi, ano? Yung chocolate. Pero masarap. Lasang watermelon nga. Si Loka. Gusto mo niya? Gusto mo niya, Kakash? Nambuburaot ka din talaga? Yung mamon ko dyan. Ayan, yung mga hindi ready, mag-picnic pala. Yan. Bago naman kayo kay Jada. Pulutan niyo na naman si Jada. Grabe kayo. Hi! Yes. Huwag mo na. Yung mukha. Panlaban natin sa apam yan. Oh, Magkakano tayo. yan. Bibenta ko sa apam to. Kanya bente. Joke lang. Pink!
This one? Yes, pink. Yes, pink. Okay. What will you say? What will you yan na. Oh. What will you say? What's that? Bigay din mo. Subay. Yeah! Bakit? Ayan. Oh, wait, so. Buwa. Tanong ka pa. Ako na lang. Oh, Tanong yun pa lang. pati. Pakta. Ayusin mo tanong mo. Attitude. Dali. Ano yun? Ibig sabihin nun? Sorry na. Ganun galing. Ganun ba yun? Sige nga. Ulitin mo nga. Paano yun? Paano yung Sino? change yan? Paano dali? Dali. Isu. Yut. A cookie from the cookie jar. Shane, take the cookie from the cookie jar. Yes, you. Then who? Na, me. Sarap. Ikaw, Yumi. Pagod ka na, Yumi? Ah? Doon pa sila. Naglalaro pa. Kasi pakapagod sila. May tulog. Ito na, oh. Game. Oh, nakaisip sila ng laro, oh. Larong ano. Luksong tinik daw. Aber, kung makakalukso pa tong mga ano na to, bambam. Kung sa solo siya, ako tayo na sinukat. Ilan na? Kas, dito ka. Mga kikya mo. Tiyang. Wait lang. Opera. Olympics to, guys. Olympics ng ano, luksong tinik. Aber. Go, Shane. Shane, talon Shane. Jump. Jump, Shane. Woot. O, sino pa? Wala pa ako Yeah. Si ate pa. Tingin tayo kay Lara. Sino mutat? Sino mutat? O, sino mutat? Alis dyan na. Madulas yung ano? God. Dapat nag-ano na kayo. Madulas. Bayan bakit isa pa? Ikaw na ulit. Bayin mo muna ako, te. Kaya may buhay-buhay pa. Alis dyan! Aray! Out ka na, Shane. Kas, ano pa? Ay, di kayo kasali. Ilan si buhay mo? Dalawa. Kaya na. Sige, ako bubuhay sa'yo. Tayo. Oo, jump. Madulas eh. Na-jump na. Ay! Oh, natouch yung ano ko. Natouch mo si Rita out. Pagtapos ni tita. Si Chichi, oh, nakahiga, nood. O, isa pa. Ay, ako lang naman. Ah, dalawa. Saving, ay, malitan tayo. Baby, where are you? Galing naman Next. Ano next? Johnny, eating cookies, telling lies, open your mouth. Ba't galit? Uwian na. Uwian na. Bus talaga. Ayan, dito yung way nila. Nila Yetcha ni Dayan. Kami dito.
Bagsak ka mga to, tinan mo. Kaya lambing-lambing kami. Bigwasan ko ito mamaya. Uy! Uy! Gagit! Pauwi na kami, guys. Naglalakad lang kami dito sa kahabaan ng ano, ng tag dito. Makapagal Boulevard. Hindi, sabi ko kasi exercise eh. Kaya nyo kanina, lakad kayo. Lakad! Ayan, lakad! Lakad, lakad! Bridge, yes? Baho Bridge. Oh, nakasakay na to. Nakasakay na. Sakay natin. Sakay ka natin. Dito ko din. Di ba yung bata doon sa likod? Hindi, sige lang. Sakay na kayo dyan. Si Gigi, akin si Gigi. Sige. Isa pa rito. Ha. Sakay. Napagod na. Pakta ka. Si Gigi, anin mo? Kasya pa isa dun ding, oh. Ding, doon ka na, Ding. Okay. Bye. Napagod. Bye. Wala ito. Mga ano. In fairness, ang sarap ano. Ay, mag-focus ka, girl. Sarap magpapawis. Oh, At least nabawasan tayo. diba? Diba? Sabi mo, diba? O, diba? Ano ka talaga ito, bata eh. O, diba? Wala palang pagkain sila dito, kaya order na lang ako ng Kenny. Yan. Sige lang, para yung matira bukas na lang natin ang ulamin. I mean, ulam na lang tomorrow. So, yung whole chicken yung kinuha ko. Yan. Diba nag-request ako, sabi ko make sure na bago yung chicken ha. Kasi may isang beses na nag-order ako. Parang luma yung, yung binigay na dry na. Tapos, ayun, nagpipil ako. Dry na nga. Tapos, ang lamig pa. So, luma yung ganun, diba? So, nagreklamo talaga ako that time. And binigyan na lang kami ng free, gusto kami padalhan ulit pala noong time na yun. Replacement. Parang replacement. Sabi ko, hindi na. Sabi ko, next time na lang, pakisigurado na lang yung, yung... Dito kayo sa ano? Dito, lagi, sa in-order natin Sa may sa Baclaran. So, yan. Jericho? Oo. Ito, talagang bagong luto. Sobrang init pa. Chicken. Yan, ang freshly cooked. Ano pa? May katas pa. O, diba? Kain tayo. Ako, ininit mo yung Rice na. Ay, walang rice to. Mashed potato lang. Char. Ayun. Kain. Spray. Bless us, O Lord, in this your gift which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord, Amen. Tulog na si Chris. Ewan ko kung babangon niya ng madaling araw.